Pag-uusapan natin ngayon ay ang katutubong paggawa ng mga sakayang dagat at ang tradisyon ng paglalayag ng mga Pilipino. Alam nating lahat na dahil tayo ay isang kapuluan, ang dagat sa buhay ng mga Pilipino ay isang karaniwang kaganapan. Ang ugnayan natin sa dagat ay napakalalim. Araw-araw ito ay nakikita natin at napakatagal na ng ating paglalayag sa dagat. Makikita natin ito sa kasaysayan na ang pinakaunang labi ng mga sakayang dagat na natagpuan sa Butuan ay mula sa ika-apat na dantaon. Subalit, bago pa yung mga labi ng mga sasakayang dagat na nakita sa Butuan, alam natin na meron ding mga paggawa, mga kasangkapan sa paggawa na higit pang nauna kaysa doon sa mga archaeological na labi. At yun ay nagmumula pa sa neolitikong panahon. Ngayon, ang paggawa ng mga sakayang dagat at ang ugnayan ng mga Pilipino sa sakayang dagat ay ipinapakita sa isang napakagandang kwentong bayan ng mga Sama. Ang mga Sama ay kadalasan matatagpuan sila sa Tawi-Tawi at saka sa Sibuto. At makikita natin na isa sila sa mga pinakamahuhusay na mga gumagawa ng sasakyang dagat hanggang sa kasalukuyang panahon. Ayon sa kwentong bayan ng mga Sama, merong mag-asawa. Wala pa noong mga sasakyang dagat. Wala pang mga bangka, wala pang mga barko. Merong mag-asawa, sila ay may anak, nakatira sila sa tabing dagat. Namasyal ang kanilang anak sa tabing dagat at sa kasamaang palad, hindi na ito umuwi. Ang nakita na lamang ng mag-asawa ay isang troso o isang piraso ng kahoy. Ngayon, nabatid nila na ito na ang kinahinatnan ng kanilang anak, na parabang yung anak nila ay naging isang pirasong kahoy. Sa pagdadalamhati, hiningi ng ama na muli niyang makapiling yung anak niya. At ang ginawa ng Diyos, siya ay ginawa siyang hangin. Ang ina naman, upang hindi siya maiwanan dito sa lupa, hiningi niya rin na makapiling niya ang kanyang mag-ama. At yung nanay, siya naman ay naging alon. So sa pamamagitan ng kwentong bayan na ito, ang ugnayan ng bangka, ng hangin at ng alon o yung dagat, pinapakita ng mga Sama kung bakit kailanman ay hindi mapipinsala ang sasakyan dahil sa alon o kaya sa hangin. At sa halip, ang dalawang ito ay tutulungan na makarating ang sasakyang dagat sa kanyang paroroonan dahil sila ay isang mag-anak. So, matatagpuan natin sa malalim na kasaysayan ng Pilipinas na ang mga daras o yung mga ads sa Ingles mula pa sa panahong Neolitiko at ito ay maaaring makagawa ng mga karaniwan o mga simpleng sasakyang dagat mula lang sa isang piraso ng kahoy. Ang mga daras na ito ay gawa sa bato o kaya gawa sa shell, ang matigas na bahagi ng tridak na gigas. Okay. Doon sa sinalaysay ko na kwentong bayan ng mga Sama, pinapakita dyan ang napakamalapit na ugnayan ng dagat sa buhay ng mga tao at sa ating kasaysayan. Okay. Ang pinakamaagang archaeological na ebidensya ng mga bangka sa Pilipinas ay matatagpuan natin bago pa man ang mga natagpuan sa Butuan na bahagi mismo ng sasakyang dagat, meron na tayong at tinatawag natin yung bangang manunggol o yung manunggol jar. Natagpuan itong bangang ito, isang libingang banga natagpuan sa Manunggol Cave sa Palawan. At doon sa bangang yon, ito ang pinakamaganda sa buong Timog Silangang Asya sa kanyang panahon at pinakamatibay na pagkakagawa. Doon sa takip ng bangang libingan na yon ay merong hugis ng bangka na may dalawang tao.
Kaya pinagpapalagay na yung dalawang tao na naroroon sa takip ng libingang banga na yon, yun ang representasyon ng kaluluwa na inilibing doon sa banga, at yung pangalawang kaluluwa naman na may hawak ng sagwan, yun ang sumundo doon sa namatay na tao upang dalhin siya sa kabilang buhay. Matatagpuan rin natin sa Batanes, at makikita natin na hanggang ngayon sa Batanes ay meron din silang teknolohiya ng paggawa ng mga bangka na naaayon pa sa katutubong paggawa. So ito ay paraan pa ng mga katutubong Pilipino, at matatagpuan natin na ang kanilang paraan, katulad ng mga sama sa Tawi-Tawi, ay magkakapareho. So makikita natin na mula doon sa dalawang pinakamalayong lugar sa sentro ng kolonisasyon, ibig sabihin sa Maynila, doon sa Batanes at doon sa Tawi-Tawi, doon matatagpuan hanggang sa ngayon ang katutubong paraan ng paggawa ng mga bangka ng mga Pilipino. So sila ngayon ang makikita natin na naging pinakamalayo sa sentro ng kolonisasyon, kung kaya hanggang sa ngayon ay buhay sa kanila ang dating tradisyon ng mga Pilipino. At sa Batanes din, matatagpuan natin ang mga libingan. Na sa ibabaw ng libingan, ang mga inilalagay nilang bato ay hugis ng bangka. Ang libingang ito doon sa Basco ay nasa isang burol na nakaharap sa dagat. Mula doon sa burol na yon, hindi talaga makikita ang dagat, subalit naririnig yung mga alon. So naroroon pa rin sa kanilang tradisyong ito, sa paglibing, naroroon pa rin ang paniniwala ng mga Pilipino na ang paglakbay sa dagat o kaya sa ilog ay bahagi ng pagtungo ng kaluluwa sa kabilang buhay. Ang ebidensya ng mga katutubong paniniwalang ito ay nakikita natin na hanggang sa 19 na dantaon, halimbawa, may merong pang ebidensya sa mga Pilipino kahit na sila ay naging bahagi na ng isang kolonisadong pamayanan. Halimbawa, sa 19 na dantaon, binabanggit na sa Ilocos, sa paglibing nila ng kanilang mga bangkay, dadalhin na nila yung bangkay sa simbahan dahil sila ay kristyanisado na. Subalit, pagkatapos nilang ilibing ang bangkay doon sa simbahan, sinabi ni Isabelo de los Reyes na pagkatapos ng paglibing sa simbahan, doon lamang pupunta ang mga tao sa dagat o kaya sa ilog upang sila ay maliligo. So habang sa panahon na nakaburol ang isang bangkay, walang naliligo. So nakikita ko ngayon na ito ay paliwanag ko mula doon sa mga sanggunian sa kasaysayan. Na una sa lahat, naniniwala ang mga Pilipino na ang kaluluwa ay patungo sa kabilang buhay sa pamamagitan ng ilog. Ngayon, ang pangalawang iuugnay ko dyan, ang paliguan ng mga katutubo ay sa ilog. Okay. Ngayon, ang pangatlo naman dyan, merong katutubong paniniwala tungkol sa abay. Ang abay ay hindi lang yung kasama mo, kung hindi ang abay ay kasama mo rin na sa larangang espiritual. So ibig sabihin, kasama ito ng iyong kaluluwa. Ngayon, kung ipag-uugnay-ugnayin ko ang tatlong paniniwalang ito ng mga katutubo, ibig sabihin, sa panahon ng may lamay habang nakaburol ang bangkay, hindi maliligo ang mga tao, ang mga katutubo, sapagkat sila nangangahulugan na naroroon sila sa ilog. Kung naroroon sila sa ilog, maaaring yung kaluluwa ng namatay na tao ay siya namang dadaan doon sa ilog, papunta sa kabilang buhay, at yung kaluluwa ng naliligong tao
ang yayayain upang maging abay nito patungo sa kabilang buhay. Kung kaya, hanggang sa 19 na dantaon ay nakikita natin ang ebidensya, Kristiyano na sila, subalit hindi pa rin naliligo nung panahon na may nakaburol. Maaari natin itong dalhin hanggang sa kasalukuyang panahon. Halimbawa, sa panahon ng Semana Santa, sa Biyernes Santo, lagi tayong sinasabihan ng mga lola natin, ng mga nuno natin, huwag maliligo tuwing Biyernes Santo. Hindi naman natin yon maipaliwanag. Ano ang dahilan kung bakit hindi maliligo kapag Biyernes Santo? Ang sasabihin lang nila ay dahil patay si Kristo. Kung titingnan natin, nung katutubong mga Pilipino, sa panahon na may patay, ay hindi naliligo. So, ibig sabihin, yung ganitong mga paniniwala ay mga labi pa ng katutubong paniniwala ng mga Pilipino na nakaugat sa animismo at nakaugat din sa ating mga paniniwala tungkol sa paglalakyag at paglalakbay ng kaluluwa sa dagat. Ganun pa rin, naniniwala ang mga Pilipino noon na ang kaluluwa ng mga nalunod sa dagat ay nananatili na sa dagat na magpakailanman. At kung ang kanilang mga kamag-anak, halimbawa, ay magkasakit, ang gagawin ay yung mga may sakit na kapamilya, sila ay dadalhin sa barangay, yung sasakyang dagat, at magtatapon sila ng mga bahagi ng kanilang mga damit, ihahagis nila ito sa dagat. At hihingi sila ng pagpapagaling mula doon sa kanilang mga ninuno na paniniwala nila ay naroroon sa dagat. So, itong pagbabalik sa dagat ay isang pagbubuo o pagkukumpleto doon sa kabuuan ng buhay. Dahil ang paniniwala rin ng mga Pilipino ay ang simula ng tao dito sa lupa ay nanggaling sa pag-iisang dibdib ng hangin mula sa dagat at hangin mula sa lupa. Nung nag-isang dibdib ang dalawang hangin na ito, nagkaroon ng kawayan. At doon sa kawayan, lumitaw ang unang tao at ito ay ang lalaki at ang babae. So, ganun din kahit sa ating mga kasaysayang awit, yung ating mga epiko, lahat ng mga bayani natin doon ay merong mga sasakyang dagat. Yung kanilang mga sasakyang dagat, ginagamit nila ito sa panliligaw o kaya sa pakikipagdigma o kaya upang dalhin ang kanilang pamayanan sa kabilang buhay. Halimbawa, matatandaan ninyo, si Lamang. Si Lamang ay meron palang mahiwagang barangay. At lumitaw lang ang barangay na ito nung nililigawan niya na si Ines Canoyan. Yung kanyang dalawang barangay ay gawa sa ginto lahat. At yung kanyang buong pamayanan ay isinakay niya sa kanyang barangay upang sila ay pumunta sa bayan ni Ines Canoyan at sila ay mag-iisang dibdib. Sa kasaysayan naman natin, ang mga sanggunian ay matatagpuan na nagsasabing mula sa 10 dantaon ang mga Pilipino o mga katutubo galing sa mga isla dito sa Pilipinas ay meron ng tradisyon ng paggawa ng sakayan at nakakapaglayag na tayo hanggang sa malalayong lugar. Ang pinaka unang banggit halimbawa ay sa 10 dantaon, unang dumating doon ang mga tao mula sa Hulo na dumating sila sa China upang makipagkalakal. So, ang paglalayag ng mga Pilipino mula sa 10 hanggang 16 na dantaon, ang paglalayag na ito ay sa loob ng Pilipinas, sa loob ng kapuluan ng Pilipinas
at sa labas ng Pilipinas, subalit ito ay nasa kanlurang bahagi ng Pilipinas. So, ibig sabihin, ang tawag dyan ay mga protektadong dagat kasi hindi sila nasa laot. Hindi sila bukas katulad ng halimbawa ang dagat Pasipiko. So sa kanlurang dagat ng Pilipinas, ito ay protektado sapagkat hindi gaanong bukas sa mga hangin, hindi gaanong malakas ang mga hangin at ito ay nararating ng mga Pilipino at aktibong matatagpuan ang mga sasakyang dagat ng mga Pilipino dyan sa West Philippine Sea. At yung mga karatig pook natin sa Timog Silangang Asya, mula dyan sa baybayin ng Vietnam sa kasalukuyang panahon, hanggang sa China o sa daungan ng Canton, makikita natin na marami ang mga sanggunian na nagsasabing ang mga mangangalakal mula sa Pilipinas ay may daladalang mga kasangkapan, mga mahalagang bagay na makikipagkalakal sila at dadalhin nila ito doon sa mga lugar na yon. So mula sa Luzon halimbawa hanggang sa Canton, ang layo niyan ay humigit kumulang ay 775 miles. So yung mga layo na yon nangangahulugan ay malalaki ang mga sasakyang dagat na kinakailangang gawin ng mga tao upang sila ay makatawid sa ganong kalaking dagat. Kaya nga matatagpuan natin sa 14 na dantaon, may mga ulat ang mga Chino na meron daw mga tao galing sa Kabisayaan na magdarating ito sa Canton, sa Guangzhou, may daladala sila na pulot pukyutan, may dala silang kapok, meron silang dalang tela, at ito ay ipagpapalit nila sa Chinese copper, ang mga beads, mga porselana, at iba pang mga mamahaling tela na galing naman sa China. Ang isa sa mga mahalagang kinukuha natin noon mula sa China ay ang bakal o yung iron ore. Yung paglalayag mula sa karagatan ng Pilipinas ay hindi lamang para sa pakikipagkalakal. Ito din ay para sa pagpapalawak ng kapangyarihan ng isang pamayanan. Dahil dito sa Timog Silangang Asya, ang unang magaganap ay ang pagtatatag ng isang pamayanan. Kapag natatag na ang pamayanan at meron na itong pamunuan, meron ng namumunong isang datu, isang matibay na pamunuan sa kanyang bayan, ang susunod na mangyayari, hindi lang ito sa Pilipinas, kung hindi sa Timog Silangang Asya, ang susunod na mangyayari dito ay magpapalawak sila ng kanilang kapangyarihan. Ibig sabihin, sila ay sasalakay ng ibang bayan. Ang tawag dyan ay pangangayaw, yung pananalakay ng ibang bayan. Ang pangangayaw ay hindi naman nangangailangan na mananatili sila doon mismo sa lugar na yon, kung hindi maaaring mangangayaw sila upang kumuha ng mga kagamitan o kumuha ng mga produkto ng bayan na yon. O kaya, ang isa sa mga pinakamahalagang makukuha nila ay tao mismo. Sapagkat ang mga taong ito na kukunin nila sa kanilang pangangayaw ay ipagbibili nila. O kaya, gagawin nilang alipin. So, madadagdagan ngayon ang kanilang labor force. So, mahalaga yung pangangayaw. Hindi ito gawain lamang ng mga sultanato, kung hindi gawain ito ng lahat ng pamayanan dito sa kapuluan ng Pilipinas na meron ng kakayahan. So halimbawa, ang Maynila, nangangayaw din sila. Isinusumbong halimbawa sa pagdating ng 16 na dantaon, dumating na ang mga Espanyol, ang mga taga Mindoro at mga taga Cavite, isusumbong nila yung mga taga Maynila na nangangayaw sa kanila. Yung mga taga-Bisaya, mangangayaw sila sa Mindanao. Ang taga-Mindanao, mangangayaw sila sa Luzon. So ang pangangayaw ay isang karaniwang kaganapan na
aktibidad ng mga Pilipino, bahagi ito ng gawain at bahagi rin ito ng pag-unlad at pagpapalawak ng pamayanan. So makikita natin na babanggitin ng mga Chino sa 14 na dantaon na lubos na kinakatakutan ang mga Bisaya doon sa Timog Silangang Asya, na marinig pa lang daw ang salitang Bisaya, natatakot na ang mga bata at nagtatakbuhan na sila. So, ibig sabihin, ang mga Pilipino, ang ating paglalayag at ang ating pangangayaw ay naroroon na at ito ay matatag na. Isa ng matibay na industriya sa Pilipinas ang paggawa ng mga sasakyang dagat. So makikita rin natin na ang pagkakaroon ng mga ilog at dagat sa ating kapaligiran ay isang tagumpay para sa mga Pilipino dahil naangkupan natin ang hamon ng dagat na ito sa ating kapaligiran. Ang mga Kastila na dumating simula ng 16 na dantaon, kinikilala nila ang husay at galing ng mga Pilipino hindi lamang sa paglalayag, kung hindi sa paggawa ng mga sasakyang dagat. Halimbawa, noong 18 taon, sasabihin ng isang misyonerong Heswita, si Padre Combes, sasabihin niya na ang husay at ang galing ng mga katutubo sa paggawa ng ating mga sasakyang dagat ay ang dahilan kung bakit yung mga sakayan natin ay lumilipad na parang mga ibon. Samantalang ang kanilang sasakyan daw ay parang mga tingga sa bigat. So, ang paggawa ng mga sasakyang dagat dito sa Pilipinas ay isang malalim na industriya at malawak dito sa atin. Hindi lang sa mga lugar ng Batanes at ng Tawi-Tawi, kung hindi halos sa buong kapuluan ay matatagpuan natin ang sasakyang dagat. Ngayon, ang paggawa ng mga sasakyang dagat na ito ay napakatibay na sapagkat ang matatagpuan nila ay mga malalaki at mga malalapad na mga sasakyang dagat. At ang paggawa ng mga sasakyang ito, ng mga bangkang ito, at ang malalaking bangka, yung mga barko at mga karakowa, ito ay matatagpuan at makikita nila at magkakaroon ng mga dokumentasyon tungkol sa proseso ng paggawa ng mga bangka. Ang gumagawa ng mga sasakyang dagat ay tinatawag na panday. Yung katawagang panday ay isang pangkalahatang pangalan para sa sinumang marunong na tao. So ang tao na gumagawa at marunong sa mga kahoy, ang tawag sa kanya, panday sa kahoy. Yung tao naman na ang gawain niya ay nauukol sa ginto. So gagawa siya ng mga kagamitang ginto sapagkat maraming mga kasangkapang ginto ang mga Pilipino sa katawan natin na nakita hanggang sa 17 taon. So ang mga gumagawa ng mga ginto sa Kabisayaan, ang tawag dyan, panday sa Bulawan. Okay. Sa mga Tagalog naman, ang tawag doon, panday ginto. Ibig sabihin, goldsmith. Yung isa pa ay panday bakal. Ang panday bakal, siya yung ironsmith. Yung gumagawa ng mga sasakyang dagat ay panday balangay. Yung gumagawa ng bahay, siya ay panday balay. O kaya, kung isang karaniwang karpintero, kahit anong kahoy, panday akayo. Kasi yung kayo, yun ay isang Malay word na ang ibig sabihin kahoy. So, kung saan siya gumagawa, ang tawag doon ay pandayan. So, meron tayong mga malalaking sasakyang dagat na ang pangalan ay balangay. Yung mga pandigma, ito yung karakowa ng mga Bisaya. Meron din na isa pang para sa pakikipagdigma
na ang gawain lamang dito ay para sa pagbangga. Okay. So ang mga panday ay meron lang na napakasimpleng mga kasangkapan na gagamitin nila. Ang mga kasangkapang ito ay kadalasan ay ang daras. Okay. At sinasabi noong 17 taon, binanggit ng isang misyonero sa Samar at Leyte na meron lang na apat na malalaking kasangkapan ang mga panday at makakagawa na sila ng malaking sasakyang dagat. Kahit yung mga sasabihin medium-sized na 45 feet halimbawa ang lapad, ang haba ng sasakyang dagat na ito, maaaring isang tao lang ang gumawa niyan. So, ang pinakamahalaga dito ay ang daras. May dalawang klase ng daras sa Bisaya. Ito yung dalag at saka yung bintog. Yung dalag ay yung tuwid na daras. Yung bintog ay yung paliko. Yun ang makikita natin na hanggang sa mga archaeological na kasangkapan ng mga Pilipino, meron na tayo niyan sa panahon pa ng Neolitiko. So, ang pag... Okay. Ang hawakan nitong daras, ang tawag doon sa hawakan ay pati. Hanggang sa ngayon, ang gawain ng mga panday sa Tawi-Tawi, ang mga sama, ang tawag nila doon sa buong daras ay patok. Pero ang isa sa pinaka natatanging bagay na makikita natin dyan sa mga patok o sa daras ng mga Pilipino ay hindi nakadugtong yung iron blade o yung talim, hindi siya nakadugtong doon sa hawakan. Yung hawakan, ang tawag doon ay pati. Ngayon, dahil ang iron blade na ito ay yung talim ay ginagawa lang para sa isang tiyak na hawakan, para sa isang tiyak na pati. Magkakaroon din ng kasabihan ang mga katutubong Pilipino na iuugnay nila ito sa katangian ng katapatan. Dahil walang maaaring kumasya doon sa hawakan kung hindi yung ginawang talim para doon sa hawakan na yon. Kaya halimbawa, ang isang babae na tapat sa kanyang asawa, kapag siya ay namatay, ililibing siya na kasama yung pati, yung hawakan, sapagkat siya ay ginawa lamang para doon sa kanyang asawa. Dahil ito nga ang katangian nung patok o kaya nung daras. Walang ibang magkakasyang talim doon sa hawakan kung hindi yung ginawang hawakan para sa talim. Kaya magiging simbolo siya para sa katapatan. So sa paggawa ngayon ng sasakyang dagat, ang unang magaganap dyan ay ang pagpili ng kahoy. Iba't ibang uri ng kahoy ang pipiliin para sa iba't ibang bahagi ng sasakyang dagat. Lahat ng mga kahoy na ito ay ang mga Philippine hardwood o yung mga matitibay at matitigas na kahoy na matatagpuan sa Pilipinas. Itong mga kahoy na ito ay napakatibay, napakatigas at mabibigat sila. Hindi ito kayang puntahan o hindi kayang masira nung mga, ang tawag nila ay shipworm. Para itong mga anay daw sa dagat. Yun ang paghahambing nila, mga anay sa dagat. Dahil kapag ang bangka o barko ay naroroon sa dagat ng matagal na, papasukin ito ng mga maliliit na hayop na yon. Subalit, itong mga kahoy na pinipili ng mga panday ay hindi kaya ng ganitong mga maliliit na hayop sa dagat. Ang isa ay matatagpuan
na gagawin nila para sa mga pamakuan at saka sa mga kurbanang bahagi. Ito yung dangkalan. Ang tawag din dyan sa iba ay Maria. Ang lunas naman o yung kilya, ginagawa yan mula sa giho, giso o gisok. Ito yung matigas, matibay at mabigat na kahoy. Yung mga bahagi naman sa gilid ng sasakyang dagat, ginagawa naman yan mula sa lawaan o laguan. Okay. Ang mga kahoy din galing sa puno ng banaba, ginagamit din ito kapwa sa sasakyang dagat o kaya sa mga bahay. Okay. So lahat ng mga kahoy na yan ay papupurihan ng mga Espanyol sapagkat sasabihin nila na sa paggawa ng mga galyon, wala nang mas lalaki pa o mas gaganda pa o mas titibay pa sa mga galyon na gawa sa Pilipinas. Sapagkat yon lahat ay nanggagaling dito sa atin. Subalit, makikita natin na kahit na pinili yung mga kahoy, halimbawa, magkakaroon ng pagbabago sa panahon na pumasok na ang kolonyalismo. Halimbawa, ang kahoy na dungon. Ito ay napakatibay na kahoy. Ginagamit yan para sa sasakyang dagat. At dungon yung kahoy na natagpuan doon sa Butuan. Ginagamit yan sa mga bangka, sa mga baloto, at matatagpuan natin ang paniniwala ng mga Pilipino na hindi basta-basta puputol ng kahoy ng kahit kailan, kung hindi merong panahon. Okay. So, itong mga bangka o mga baloto dito sa Central Philippines, gawa lang yan sa isang puno ng kahoy. Kapag tinumba nila ang kahoy, dapat alam nila kung aling bahagi na ang nasa ibabaw at aling bahagi ng puno ang nasa ibaba. Dahil pagbagsak ng puno, pagbagsak ng kahoy, dapat yung nasa ibabaw, yun na yung nasa itaas nga. At gagawin na nila ito. Doon na nila ihuhugis ang kahoy. Okay. Ngayon, sa pagputol ng mga kahoy na ito, gagawa sila ng mga tabla. Hindi nga maaaring basta lang magpuputol ng kahoy. Kinakailangan ay yung panahon na bagong buwan o yung new moon o kaya yung patapos na ang buwan o yung tapos na yung kabilugan ng buwan at paliit na uli ang buwan. Sa kanilang paniniwala, sa mga panahong ito, ay mas matagal ang magiging buhay ng kahoy kung yun ang panahon ng pagputol nila sa kahoy. So makikita ninyo, sa Ingles kasi ang tawag dyan yung waxing crescent o kaya yung waning crescent. Yung bagong buwan at saka yung patapos na yung kabilugan ng buwan. Kung titingnan ninyo sa langit, ito ang hugis na ang buwan ay parang bangka. So yun ang hahabuli nila na hugis ng bangka. Dahil ang buwan, kung titingnan sa langit, ito ang sasabihin nila na ang buwan ay ang bangka na nasa kalangitan. Bakit siya nasa kalangitan? Kapag tumingin sa langit na napakadilim, walang ilaw o kahit ano, makikita natin dyan yung Milky Way Galaxy. At ang Milky Way Galaxy sa mata ng tao, para siyang ulap. Ang ulap na yon ay parang napakahabang ulap. Kaya nga, ang representasyon nito para sa mga katutubo ay isang ilog. So, merong ilog sa kalangitan at ang buwan at ay ang bangka na naroroon sa langit. Pero hindi lang ito kwentong bayan, kung hindi meron din itong bahagi sa agham. Sapagkat maaaring may kinalaman ito sa panahon na ng gravity. Okay. So, ibig sabihin, kinakailangan kasi ang pagkatapos na ang kahoy ay mabagsak na
puputulin na nila, kinakailangan ay patutuyuin ang kahoy. So ang panahon ngayon ng kanilang pagputol sa puno, yun yung panahon na yung moisture content o yung tubig doon sa puno, ang hindi labis yung tubig. Kung kaya, mas magiging madali yung pagpapatuyo doon sa mga kahoy na yan. Merong mga kahoy na napakatibay at napakatatag. Kaya linalagay lamang ito doon sa unahan ng mga sasakyang dagat na gagamitin sa pangdigma. Ang tawag doon sa estratehiya na yon ng na pakikipagdigma ay bangga. Yun ang unang kahulugan ng bangga na babanggain mo yung sasakyan ng kaaway mo upang ito ay mabali. Yun ang kahulugan ng bangga. At yun ay paraan ng pakikipagdigma. So ang tawag doon sa unahan ng sasakyang dagat na yon ay binubuaya. Sapagkat para siyang nakabukas na bibig ng buwaya. At kaya mo siya ibabangga doon sa sasakyan ng kaaway mo. So marami ngayon na mga pagbabago na naganap sa paggawa ng mga sasakyang dagat ng mga Pilipino nang dahil sa panahon ng kolonyalismo. Nagbago ang kondisyon, nagbago ang kalagayan ng mga Pilipino at nagbago ang pangangailangan para sa mga sasakyang ito. Kahit na pinaniniwalaan na napakahuhusay ng mga Pilipino sa paggawa ng mga sasakyan, nagkaroon pa rin ng pagbabago sapagkat iba na ang pangangailangan ng pamahalaang kolonyal. Halimbawa, ang unang ginagawa sa paggawa ng mga sasakyang dagat ng mga Pilipino, uunahin dyan ang lunas o ang kilya. Pagkatapos ng lunas o yung kilya, lalagyan mo na yan ng mga tabla na hanggang sa ika-anim na patong. Ibig sabihin, ilalagay mo yung mga tabla na wala pa yung pamakuan. Na, yung mga tabla lang ang nakalagay doon. At napakatibay na nito. So, ibig sabihin nito ay parang yung balat muna ng bangka o nung sasakyang dagat, yung balat muna ang binubuo ng mga Pilipino. Pag nabuo na itong balat, yung mga tabla, tsaka nila lalagyan nung pamakuan. So, kabaliktaran ang mangyayari doon sa paraan ng paggawa ng mga bangka ng mga Europeo. So doon muna sa katutubong pamamaraan, naroroon na ang lunas, lalagyan na ito ng anim na patong ng mga tabla. Pagkatapos nilang malagay na yung mga tabla hanggang ika-anim na patong, maghihintay sila, titigil sila ng paggawa. Sa pagtigil nila ng paggawa, maghihintay sila ng dalawang buwan. Iiwanan nila yung ginagawang bangka. Iiwanan nila yon. So, ibig sabihin nito ay pinatutuyo nila yung kahoy. Kaya iiwanan. Dalawang buwan, walang mangyayari. Pagkatapos ng dalawang buwan, babalikan nila yung bangka na ginagawa, yung barko na ginagawa. Tapos, tatastasin lahat. Uli lahat ng mga tabla na naroroon hanggang sa matitira lang uli ay ang kilya. Pagkatapos na matitira lang ang kilya, ang titingnan nila kung merong mga nabali sa loob ng mga tablang ito. Dahil hindi naman sila gumagamit ng bakal. Ang ginagamit nila ay yung pako na ginagamit nila ay kahoy pa din. Kapag merong mga nabali, papalitan lang nila at bubuoyin na nila, tatapusin na nila yung paggawa ng sasakyang dagat. Kapag natapos na ito, inabot na yan ng hanggang isang taon. So, ang paggawa ng isang sasakyang dagat ay inaabot ng isang taon upang ang sasakyang ito ay lubos na magkaroon ng pagkakatuyo yung mga kahoy.
Pero makikita naman natin na yung natutuyong kahoy na yan, yung tamang paraan para sa mga Pilipino ng paggawa, ang tibay ng mga sasakyang yan ay 10 hanggang 15 taon. So, ibig sabihin, walang masisira dyan, walang kailangang papalitan dyan mula 10 hanggang 15 taon. 10 to 15 years, nothing will have to be replaced. Ganong kahuhusay yung mga ginagawang sasakyan ng mga Pilipino. Subalit, pagdating ng kolonyalismo, ay nagmamadali yung pamahalaang kolonyal. Nagmamadali sila sapagkat una sa lahat, gagamitin nila ito para sa defense. Bakit kailangan ng defense? Sapagkat naririyan na yung mga kalaban, yung mga kaaway ng mga Espanyol. Naririyan na yung mga Olandes. Sinasalakay na sila. Naroroon yung mga Ingles. Sasalakayin din sila. Naroroon din yung mga Pranses. So kinakailangan napakarami ng defenses ng pamahalaang kolonyal. Nagmamadali sila lagi sa kanilang paggawa. Pangalawa, yung galyon din, yun lang ang pinagkukunan ng pangtustos sa pamahalaan ng mga kolonyal na opisyal. At ang salaping ito, yung pilak, ay galing pa sa Mexico. So kinakailangan magpadala na sila kaagad ng galyon. So lagi silang nagmamadali. Kapuputol pa lang ng kahoy, ang tawag nila dyan, green wood pa lang. Bagong-bago pa yung kahoy, hindi pa natutuyo. Ginagawa ng tabla at ginagawa ng mga galyon. Dahil nagmamadali nga sila sa kanilang pagpapagawa. Kung kaya makikita natin, magkakaroon din ito ng consequence. Ang epekto niyan, 2 taon pa lang ang mga galyon o kanilang mga sasakyang dagat, sira na. Kailangan na kaagad na palitan ang mga bahagi nito, yung mga tabla. Kaya nga, dyan sa mga galyon, maglalayag yan 4 hanggang 6 na buwan patungo sa Mexico, ang isa sa mga kasama dyan ay mga panday. Dahil pag nasira yan sa kalagitnaan ng dagat, kinakailangan palitan kaagad at kailangan nilang may mga panday na kasama sila. So labis-labis ang paghihirap ng mga Pilipinong ito na kasama dyan sa galyon. Pangalawa, makikita rin natin na magiging baliktad na yung paggawa dahil mauuna yung pamakuan, pagkatapos ang susunod sa pamakuan ay yung mga tabla. Kung kaya, para sa mga Pilipino, hindi na ito matibay na sasakyang dagat. Napaka magalaw para sa kanila. Sapagkat ang paggawa nila ng mga sasakyan, sa simula't simula pa lamang, ay tinitiyak na nila ang stability ng sasakyang dagat na ito. Kaya nga, tiyak sila doon sa kanilang ginagawa. Dahil ginawa nila ito ayon sa pamamaraan ng mga Pilipino. Subalit, kapag inuna yung pamakuan, hindi na ito magiging stable para sa kanila sapagkat ang paggawa kasi ng tabla, hindi mo maaaring ipako yung tabla na naririto lang sa isang bahagi. Kailangan pantay ka agad. So, hindi pa ilulunsad ang sasakyan sa dagat, pantay na ito at stable na yan. Hindi ganon ang mga sasakyang Europeo. Dahil nauna ang pamakuan, pwede mong buuin yung galyon dito lang sa isang bahagi. Pagkatapos pag naayos na yung isang bahagi, tsaka mo na ang gagawin yung kabila naman. Para sa kanila, nangangahulugan na hindi ito stable. Napakagalaw sa dagat. Kaya hindi yan magandang sasakyang dagat. Okay. Ang isa pang pangyayaring magbabago sa Pilipinas nang nagkaroon na tayo ng kolonyalismo ay nagkaroon ng mga shipyard ang mga Espanyol para sa gawaan ng mga galyon. At dahil may mga shipyard, ibig sabihin natitipon sa isang lugar ang lahat ng mga panday para gumawa ng isang sasakyang dagat. O isang galyon, kinakailangan ng mga 1,400 na mga panday para sa isang galyon. At ang kahoy na gagamitin nila ay mahigit na 20
20,000 na puno ang gagamitin para sa isang galyon. So napakarami. So iisipin ninyo na lahat ng mga marurunong gumawa ng mga galyon ay naroroon sa isang lugar. Kung kaya nagiging magnet ito para sa pangangayaw. Kaya nga ang daming pangangayaw, ang daming susugod na galing sa sultanate, halimbawa, galing sa Maguindanao o kaya galing sa Sulu, ang daming mangangayaw sa mga shipyard na yan dahil naroroon kaagad yung mga panday. At kailangan ng mga sultanato, kailangan nila ng mga panday, kailangan nila ng mga manggagawa. Ang sumunod pa ay magkakaroon ng paggamit na ng pako, ng pakong bakal, na hindi kailanman ginagawa ng mga katutubo. Yung bakal na ito, yung iron ore, galing yon sa China. Ang paggawa ng mga pako, kadalasan ang gumagawa niyan ay mga Chino. Okay. Pero dito sa Pilipinas, sa shipyard sa Pilipinas, pero mga Chino. Ang bayad dito sa mga gumagawa ng pako ay mas mataas pa doon sa panday. Sa mga gumagawa ng galyon, ang pinakamataas na sahod ay sa mga panday. Pero mas mataas pa sa panday ang sahod para sa mga Chino na gumagawa ng pako. Bakit? Kasi isa yon sa mga pinakamabigat na gawain. Ang isang gagawa ng pako, ang ibibigay sa kanya ay raw iron ore, yung bakal na yon. 12 kilos ang ibibigay pa sa bawat isang manggagawa. Gagawin niya yon na pako sa loob ng isang araw lang. Parang nakakota. 12 kilos gagawin mong pako sa loob ng isang araw. Ngayon, sa hirap ng paggawa noon, kinakailangan ang trabaho ay magsisimula sa hating gabi at matatapos lamang ito sa paglubog ng araw kinabukasan. Ganong kahaba yung pagtatrabaho nila. Ang ganito rin kahabang pagtrabaho ay yung mga gumagawa ng mga layag. At ang mga layag na yon ay galing naman sa Ilocos. Sapagkat natagpuan nila na napakatitibay ng mga layag na ginagawa sa Ilocos. At yon ang ginagamit sa mga galyon. Ang pinakahuling pagbabago sa pagdating ng kolonyalismo ay ang destinasyon. So, hindi na tayo pumupunta dito sa kanlurang bahagi ng Pilipinas kung hindi naroroon na sa silangang dagat ang Pasipiko. At ang patutunguhan nito ay ang Mexico na apat na ulit ang layo doon sa dating nilalayag ng mga Pilipino. Ang mga pagbabago sa panahon ng kolonyalismo ang magiging dahilan kung bakit sa panahon natin ngayon matatagpuan natin ang pamamaraan na katutubong paggawa sa mga sasakyang dagat doon sa dalawang lugar na pinakamalalayo sa sentro ng kolonisasyon, ang Batanes at ang Tawi-Tawi.